SK Buddies Akira! I-share nyo lang ating live stream mga SK Buddy at welcome sa ating C-Trends, your camera's best friend! Patuloy na patuloy ang ating 99 Super Shopping Day! Nakapag-add to cart at napag-shopping na ba kayo ng bonggang-bongga mga SK Buddies? Kung hindi pa, syempre patuloy nating i-share ang ating live stream ngayong hapon. Kumain na ba kayo at nananghalian habang nag-add to cart at nagsha-shopping? So, ituloy na natin. Huwag na natin patagalin pa at hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa sa ating unboxing ng ating dalawang featured items. Ang ating PU397 ring light at syempre ang ating PU434 na tripod. Pagsasabay na agad-agad natin yan para hindi na kayo mainip pa, SK Buddies. Ayan, dahil nga ring light lang itong isa nating feature na PU397. Syempre, brand new to, SK Buddies. At syempre, it's made of energy-saving ring light from Puluz, PH official store. Ayan. Syempre, meron siyang camera ay cellphone holder na pwede nating i-connect din dito. Ayan. Ilagay muna natin. Yan, para sa ating cellphone holder. At meron din siyang kasamang PU412 sa ilalim ng ating ring light. Meron din tayong binibentang separate na PU412 para kung sakali man na sa tagal na palagi natin ginagamit, kailangan natin palitan ng ating PU412, pwede natin siyang palitan at available din po yan dito sa ating Puluz official store. Kaya yung mga meron ng ganito at gusto nyo lang naman na meron kayong reserba na adapter para kung sakasakali hindi natin magkaroon ng problema habang live natin, pwede po kayong bumili ng separate niyan. Tatabi muna natin ang ating box. Gayon din ang ating Puluz tripod. I-unbox din natin siya ngayon. Agad-agad, SK Buddies. Kamusta kayo dyan? Keep on tapping, SK Buddies. Salamat sa mga nagpa-power tap. At meron na tayong 49,000 hearts. Ayan, ito ang ating tripod. Niluwagan lang ating knob para bumuka ang kanyang mga paa. Ang kanyang mga Tapos, syempre, kailangan nating higpitan para stable siya sa ating floor. Extendable din siya, pero syempre, hindi na natin pakahahabain pa ang kanyang mga paa. Ayan. Tapos, pwede siyang direkta dito sa ating ring light. Yan, di ba? Ganon kaganda ang mga item ni Puluz dahil nga po, pwede silang pagsamasamahin ng mga item na yan, paghiwa-hiwalayin. Hindi sila magkakatampuhan. Walang tampuhan magaganap. Dahil lahat yan ay standard po ang sukat na pwede niyo pong gamitin sa isa't isa. Ayan, so nabuo na po natin ang ating ring light, ang ating basic vlogging kit. Ayan, pwede na po natin isaksak ang kanyang ring light at syempre meron din po siyang fuse na nagpa-power on. Buksan na ba? Ayan. Meron din siyang 3 light mode. Syempre ang ating white light, ang yellow light. At saka syempre meron din siyang adjustable ng lakas ng ilaw. Ayan. Meron siyang yellow light, mid yellow. Tsaka syempre yung white light. Ayan. Para talaga dun sa mga gusto ng natural light, daylight. Yan. Diyan po natin yan ginagamit. Tapos, ganun din, na-adjust din ng lakas niya. Yan ang ating dalawang pinagsamang matinding item. At syempre, yun nga, gawa itong ring light natin sa 80 energy saving light beads, di ba? Talagang, ganun katindi mga item ni Puluz. Hindi lang talagang swak sa budget nyo, talaga namang quality friendly din. At syempre, ang ating tripod na gawa sa alloy metal na talaga namang napaka-sturdy, napaka-stable. At napakabigat na rin dahil talaga namang magagamit mo indoor or outdoor photography. Ganyan din itong tripod natin.
siya basta sa lights or sa ano pwede. Pwede rin siya mismo sa mga cameras. Siyempre sa ating mga mobile phone friendly na rin siya kasi kagaya nitong gamit kong item din ng Puluz, yung 373. Pwede mo siyang i-connecta yung cellphone mo, tatanggalin mo lang siya sa maliit mong tripod. At mo siya dito sa ating malaking tripod. Pwede mo siyang direkta ng gamitin na wala na rin kailangan iba pang adapter. Direkta na mismo. Ang SK bodies, tanggalin ko lang. Yan, natanggalan natin ang PU397. At pwede na natin direkta dahil nga standard 1/4 screw po ang ating tripod. Kaya direkta na natin pwede ilagay ang ating cellphone or ano pa mang gadgets. Tablets, cameras. Yan, di ba? O, meron ka na kaagad plugging kit pa rin. At pwede mo na ulit siyang ibalik sa iyong maliit na tripod para kung sa outdoor ka naman gusto mo yung gumagalaw, yung hindi ka mapirmi sa isang lugar, lakwatsera ka, ang gigigil lang sa'yo. Ayan, mga SK buddies, ang ating dalawang featured item from Puluz. Ayan, mag-shoutout at mag-ano lang muna tayo. Hello kay Oshi7RK6H. Ano ba naman yung pangalan mo? Ayan, hello sa inyo mga SK buddies. Magstay lang hanggang dulo dahil meron tayong mga exclusive voucher na nandyan. At sa mga nakakolekta ng coins, walang anuman. Para po sa inyo talaga yan mga SK buddies. Hatid nga natin ngayon sa Shopee 99 Super Shopping Day. Abangan nyo ang 100 pesos voucher without minimum spend, SK buddies. Nandyan lang yan. Paunahan! I-click nyo na yan. I-grab nyo na yan, SK buddies. May mga nakapag-claim na ba? Sayang yan, ha? I-claim nyo na yan. 100 pesos voucher without minimum spend. Only here at Puluz Official Store. Walang anuman, Kiro 0624. Salamat talaga. Sa inyo talaga yung coins na yan. Grab nyo lang yan. Thank you sa mga nagpa-power tap. Ayan. At nga pala mga SK buddies, sa mga talagang walang hanap buhay ngayon sa kabila ng ating pandemic, meron pong SKSRP, si Puluz Official Store. Ito pong SKSRP ay hatid ni Steve Kyle Marketing Corporation na kung saan binibigyan po namin ng ng privilege ang ating mga buyers na pwedeng i-resell ang ating mga item dito kay Puluz. Kung saan magkakaroon kayo ng 10% discount kapag bumili po kayo ng bulk order with minimum 10,000 pesos. At 20% discount po kapag talaga namang buong 10,000 pesos yung binili nyong worth of item. At syempre, kung nagustuhan nyo ang mga item natin dito kay Puluz, hindi pa tapos ang kasiyahan, magpapabilisan tayo. Na-claim nyo na ba talaga? Na-claim nyo na yung exclusive voucher natin. Ilalabas pa yan ni admin to one more time! I-claim na yung mga hindi pa nakakapag-claim. Hanggang lang yan, yung voucher na kinolek nyo, kung kinolek nyo man yung exclusive voucher natin na 100 pesos worth of voucher, hanggang 11
$59 lang po yan ng hating gabi. Dahil nga yan sa ating 99 Shopping Day kay Puluz Official Store dito kay Shopee. Ano, kung nagustuhan nyo yan, make your camera friendly dito sa ating trendy accessories here at Trends, your camera's best friend. Maraming salamat mga SK Buddies sa nakikulit, nakisaya dito sa ating live Shopee Super Shopping Sale Edition. Ako ang inyong nag-isa practical, walang halong chemical, artistahin at maninuyot mong trendy neighborhood SK Buddies Akira. Magkita-kita tayo ulit bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga with the same beautiful